Dahil 1 year na ngayon Garuda MTB. Ibabike check ko siya ng mabilisan. Frame niya 26. Small, alloy na siya mga katipa. Next naman sa stem niya. Ang brand ng stem niya ay Crankwalk. Ayan. Ang handlebar Wake brand na aluminum. Handle grip silicone na ordinary. Ayan siya guys. Next katipa, seat clamp niya ay ano pa yan, stock pa ng Garuda. Ayan. Ang seat post naman alloy na siya, plain nga lang. Ayan o, nabili ko lang yan sa bike shop. Ito namang saddle plastic yan, walang foam. Nabili ko lang sa online. Yan. Ang brand niya Berto. Yan. Next naman sa shifter tayo. Shimano 3x9. Yan. Second hand siya. Galing siya sa Kapadyak din si ano. Shout out sa iyo, Boss Jake. Kasama niyan itong ayan, sa FD tayo, Shimano Altos. Yan. Galing din kay Boss Jake yan. Solid ka talaga, Boss Jake. Ang RD stock pa. Shimano Tourney TC na 8 speed. Papalitan ko din yan mga katipa pag may budget na tayo. Medyo mabigat din sa bulsa eh. Next, brake caliper. Stock pa rin siya. Ayan. Okay pa naman siya, nagagamit pa naman ng maayos. Kaya ano, hindi ko pa rin siya napapalitan. Pero dito sa panghuli, yan, nabili ko din online yan. Ano lang siya, mumurahin lang. Pag nakaipon, papalitan ko din yan ng medyo ano, yung branded na. Next, crankset naman tayo. Ang crankset ko ay 3x na Shimano nan series. Ayan. Ang alloy sa kanya itong arm, crank arm. Tapos ang pedal ko Ragusa na silvering. Ayan. Nabili ko lang sa bike shop. Next, wheel set naman tayo. Simula sa hubs, Shimano na quick release. Dati kasi ito thread type, kaya pinalitan ko na siya ng quick release. Second hand din siya, galing din sa nabili ko sa Kapadyak din natin na ano, mekaniko, si Master Mel. Shout out sa iyo. Sprocket 8 speed, 32 ang pinakamalaki, 11 ang pinakamaliit. Ayan. Nabili ko siya sa bike shop sa Lopez. Next, sa rim naman tayo. Ang rim ko ay Halco na double wall. Tubeless ready siya. Ayan. Nabili ko din siya sa Kapadyak natin. Shout out sa'yo, Sir Gian.
Subscribe kayo sa kanya, sa Padyakerong Empleyado. Yan. Halco brand. Yan. Ang gulong ko sa unahan, ordinary na 27.5 2.125. Yan. Ayan o. Dito sa panghuli, Chaoyang brand na 27.5 2.0. Next, sa Rayos naman, Maxon na stainless. Yan. 32 holes. Dati nga pa lang ang wheelset ko ay 26. Yan. In-upgrade ko lang siya sa 27.5. Kaya makita nyo dito. Ayan. Yan ang allowance niya. Ito pala. Ito palang ano natin. Fork. Suspension fork ay ano pa. Stock pa siya. Steel siya. Papalitan din natin yan pag nagka-budget na. Mahal kasi ang ano, ganit yung mamahaling ano, suspension fork. Medyo mabigat-bigat yun mga katipa. Mag-iipon tayo. Papalitan din yan. Ayan mga katipa. Nakita nyo na ang mga piyesa ng aking ano, Garuda MTB Genesis. Yun may naispotan tayong sticker ng ano, bike vlogger din, si Ryan Bike Chronicle. Yan. Malay mo maka-collab rides natin yan. Shoutout sa'yo idol. Di ba mga katipa, hindi naman kailangan ng mamahaling bike. Okay naman siya. At least meron tayong nagagamit, di ba? 1 year na yan. Mula nang mag-ECQ nung last year. Ayun. Yun lang. Subscribe na mga katipa. Chris MTV Vlog.